Yo, what's up guys? I'm Robert. Ngayong araw tuturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng picture na merong background sa may gilid using a Picsart. All we have to do is download the Picsart. So, kung wala pa kayo, mag-download na kayo. Click natin yung Picsart. Simulan na natin. Unang gagawin nyo is mamili muna kayo ng picture na gagamitin ninyo. Ang sample kong picture is eto na lang. May bawas na ito. Ayan. Step by step kong ituturo sa inyo ito para mas maintindihan nyo kung paano siya ni-edit. First, i-cut out nyo muna siya. Cut out, select, tapos click nyo yung person para hindi na kayo mahirapan mag-manual, kasi pag manual hindi siya ganun kapulido. Mas maganda kung person. Yan. Ayan. Automatic na siya nagka-cut. Tapos, then save. Click nyo lang yung save. Yun. Yun, bangas. Ulitin natin. Back. Then, cut out ulit. Person. Ayan. May mga wala pa. Gagawin ko, iaano ko na lang siya. Lagyan ko na lang din siya. Imamano-mano ko na lang yung mga kulang. At least kahit pa paano hindi na siya ganun kahirap i-manual kasi konti na lang naman yung i-manual mo. Yan, lumagpas lang siya ng konti pero okay lang naman yan. Pwede natin lilinisin natin mamaya, papakita ko sa inyo. Save. Tapos yan, makita nyo may mga sobra pa tulad nito. Yan, cut out nyo ulit. Cut out, tapos click nyo yung person. Tingnan natin, medyo mabagal. Ngayon, yung mga wala ulit na hindi pa nalagyan, hindi nasama sa pag-cut, i-manual nyo na lang ulit. Ayan. Check natin. Okay na to. Save. Ayun, medyo nabangas yung ano niya kasi hindi ganun naka-island kasi hindi ganun kita. Pero okay na yan. Sample ko lang naman sa inyo. Tapos ito na natin i-edit. Hanapin nyo yung tools. Crop. Para sa mga medyo ano yan, medyo malaki pa. Kasi baka hindi ko masya eh. Ito, ikakat ko na siya. Crop. Yan. Tapos edit ko siya ng effects. Yan. Ang ginagamit kong effects, marami ang pagpipilian dyan. Ang ginagamit ko, itong Flora. Natin na medyo mabagal eh. Napala bago pala kayo makagamit ng Magic, meron siyang mga kailangan internet, may internet ka. Hindi mo sila magagamit kapag wala kang internet. Medyo mabagal. Marami na naman gumagamit. Yan. Okay na. Click natin yun. Click ulit natin yung napili natin. Tapos, click nyo itong bilog. Tapos, itong adjustment. Fade natin ng konti. Yan. Medyo pangit yung ano. So, try natin itong Flora. Click nyo ulit. Click yung tatlong bilog sa gilid. Tapos, adjust. Ayan. Pwede na siguro to. Yan. Tapos, okay na ako dyan. Check ko to. Then, save natin. Save. May ads. Save. Tapos, save. Tapos, sunod natin is, ulitin natin. Pinutin natin yung check. Tapos, punta tayo kay all photos. Hanapin natin yung itong ano ko, background na gagamitin ko. Dinownload ko siya dun sa ano, sa Google. Sa Google ko lang siya dinownload. Ang type nyo lang glitter circle. Lalabas na siya dun. Marami kang pagpipilian dun.
Kapag-download na ako kanina. Ito, click natin yung add photo. Tapos, click natin yung kinat natin. Tapos, i-wide natin ng konti. Ito lang natin ng konti, medyo malaki. Yan. Okay na to. Yan. Okay na sa akin yan. Tapos nyan, click natin yung add photo ulit. Add photo, tapos itong paint drip na ginamit ko. Dinownload ko lang dito sa Google. Type nyo lang paint dripping. Lalabas na rin siya ron. Tapos after nyan, hanapin nyo yung blend. Tapos, hanapin nyo yung lighten. And after nyan, ayun na. Lumabas na siya. Kaso, pag ginilid mo siya, yun medyo sobra siya, no? Hindi kita. Liitan mo lang siya. Liitan lang natin siya ng konti, no? Hindi makakuha. Yun. Ayan. Okay na sa akin yun. Ayan. Ano ko na siya, na place ko na siya. Nailagay ko na siya sa gusto kong paglagyan. Tapos, check natin siya. Kung tapos na kayo, okay na yan. Okay na sa inyo yung ganyan. Check nyo na. Tapos, click ulit natin yung effects. Tapos, tingnan natin kung click natin effects. Tapos, yung magic, yung flora, para mas maganda pa yung maging ano niya. I-check natin kung mas maganda pa ba kung anong kalalabasan kapag kain ano pa natin. Dagdagan pa natin siya ng ano, ng effects. Click ulit natin siya. Dark. Tapos yun. Okay na yan. Mas gumanda siya. Mas naging cartoonize yung itsura niya. Yan. Tapos after nyan, yari, gusto nyo siyang lagyan ng design sa ulo, yung mga heart, yung mga parang corona na heart. Click nyo yung sticker. Tapos click nyo itong heart. Then hanapin nyo yung parang eto. Ayan, yun yung mga corona na pwede nyo gamitin. Ito mga to. Tapos ito na lang gamitin ko yung may black. Pwede na siguro to. Hindi ko makuha eh. Ulit. Yan. Hindi ganong kita. Pero okay na siguro. Tapos, para mas maganda pa yung mga design niya, dagdagan natin ng design. Natin yung check. Tapos, hanapin natin yung itong brushes. Yan. Marami kayo pagpipilian dyan na mas maganda. Para sa akin, ito na lang. Ito. Para magkaroon siya ng design sa mga gilid sa ano niya. Yun o. Basta medyo pumangit. Masyado ng OA. Hintayin lang natin. Yan. Medyo OA. Pero okay na yan. Okay na yan siya. Para sa akin. Check natin. Then, click natin yung kung ano pang gusto nyo dagdagan. Kung okay na sa inyo yung ganyan. Sa akin, nalagyan ko siya ng pangalan. Yan. Nalagyan ko siya ng pangalan. Yan. Nalagyan ko siya na. Yan. Nalagyan ko siya ng pangalan sa baba para mas maganda tingnan para. Yan. Ang maganda tingnan. Diba? Ayos.
Okay. Yun guys, yun lang yung sana nasundan nyo yung step by step ko kung paano nyo i-edit siya ng ganyan kaganda. Maganda nga ba? So yun lang, yung step ko, sundan nyo lang siya para mas maganda yung kalalabasan ng picture ninyo. Sundan nyo lang siya, tapos kung ano pa yung pwede nyo idagdag, dagdag nyo na para mas gumanda pa yung edit ninyo. So yun lang guys, kung nagustuhan nyo yung video ko, please subscribe my channel, like, and share my video kung kayo nag-enjoy. Yun lang guys, maraming salamat. Thank you.